Pilipinas, samahan niyo po kami ngayong umaga para sa isa na namang makabuluhang talakayan tungkol sa kalusugan. Mga impormasyon na tiyak makakatulong sa ating mas maayos at mas malusog na pamumuhay. Dito lang sa Health at Home. Samahan natin si Julius Liaga sa kanyang inspiring journey sa pagharap sa anxiety at depression, mamaya sa Health Diary. Mga dapat malaman tungkol sa anxiety at depression at kung paano natin mapapangalagaan ang ating mental health, mamaya sa Lifeline. Mahalagang kaalaman tungkol sa periodontal disease at kung paano mapapanatiling malusog ang oral health ng ating fur babies, mamaya sa Power Pause. Alamin kung paano nagbibigay ng libreng serbisyong pangkalusugan ang Regnum Christi Medical Mission. Mula diagnosis hanggang recovery, tuklasin natin ang mga tunay na kwento ng kalusugan dito sa Health Diary. Panoorin natin kung paano hinarap ni Julius Liagas ang pagsubok laban sa anxiety at depression at ang mga aral na nagbigay sa kanya ng pag-asang magpatuloy. Hindi lang physical health ang mahalaga. Hindi rin dapat natin baliwalain ang ating mental health. Isa sa mga dapat pinagtutuunan ng pansin ay ang anxiety and depression. Hindi lang ito basta negatibong pakiramdam, kundi isang seryosong kondisyon na makakaapekto sa buhay ng isang tao. Yan ang kwento sa atin ngayon ni Julius Liagas, isang survivor na matatag hinarap ang mga hamong ito. Nung inatake na ako ng panic attack ko nun, halo-halo po yung naramdaman ko, sobrang nahihilo po ako, na nanlalamig, na hindi ko na po may galaw yung kamay ko nun. And sa madaling salita po, akala ko may himatay po ako. Medyo maraming tao, may talagang nagsisikip yung dibdib ko, tapos parang doon na ako nahihilo. May mga times po na habang nagtatrabaho ko, kailangan pa pong huminto sa ginagawa ko para palipasin yung panic attack ko. And may times din po, parang 3 times during po na driving ako ng motor po nun, kailangan huminto po ako sa gilid ng daan para kasi biglang atakin po ako ng panic attack while driving po. Dahil meron po akong isang anak and may asawa na rin po ako. Medyo naka-apekto po sa relation ko sa kanila yung nangyayari sa akin. Dahil may mga times po na lutang po ako yung hindi nila ako nakakausap. Talagang dahil iniisip ko nga po yung nararamdaman ko kung ano yung nangyayari sa akin. Bigla na lang po ako nagkakaroon ng mood swing. Biglang iniisip ko na lang po na sinasabi ko sa kanya na paano mamakay na ako. Ganun po. Cycle po nung anxiety ko si ganun. Pag iba po yung mood ko din, iniisip ko po lagi akong mamamatay. Medyo na asar-asar ako about sa condition ko na. Nasabihan daw ako nasabihan ako na baliw. Siyempre medyo since may anxiety ako nun, na pag nasasabihan po ng ganun po dati, medyo masakit po sa akin, medyo madamdamin na po kasi ko that time. Sa kabila ng matinding pagsubok, hindi nawala ng pag-asa si Julius. Unti-unti niyang hinarap at nilampasan, kasabay ng walang pag-aalinlangang paghingi ng tulong sa mga taong nagmamahal sa kanya. Sinubukan ko po ibalik yung yung routine namin na yun. Sinubukan ko po ulit lumabas, mag-drive ng motor, long drive po ng motor po. Pupunta po kami sa lugar na refresh po, kumbaga yung mind ko. Ganun. Then, nitong mga nakaraan naman po is nag-out of town po. Madalas kami nila, nung family ko. Actually, hindi po kasi ko religious masyado na tao. So, simula po nang nagkaroon ako ng anxiety, natuto akong lagi magpunta sa simbahan. And sa umaga, dasal. Then, after po matulog, natuto akong magdasal. Kaya natin yan. Hindi man agad-agad. Hindi man sabihin na ginusto natin mangyayari agad na magiging okay tayo. Kaya natin yung oras na i-heal tayo. Kaya naman para sa mga kababayan nating lumalaban sa kaparehas na hamon, laging tandaan na marami ang handang tumulong at makinig. Hindi man madali ang proseso, ngunit kung magiging bukas tayo sa mga taong nagmamahal sa atin, magiging mas magaan ang paghilom at pagbangon.
umaga, tatalakayin natin ang isa sa mga pinakasensitibong usapin pagdating sa mental health, ang anxiety at depression. At para mas maunawaan natin ang mga ito, kasama natin ngayon si Dr. Joan May Perez Refarial. Siya po ay isang psychiatrist. Magandang umaga, Dr. Joan. And kumusta po kayo, Doc? Hello, good morning, Maminya, and thank you for having me. It's a Health at Home. Nice to be back. Yes, welcome back. I'm good, and maraming salamat for having me. Thank you, Doc. And eto nga, no, pag-uusapan nga natin itong mga salitang anxiety, depression. Pag naririnig po yung mga salitang ito, minsan napagbabaliktad ata ng ating mga kababayan at minsan nakakalito, no? Yes. Ano ba ang pinagkaiba ng anxiety sa depression? Yes. So, Maminya, pag depression, ito yung mood, no? Yung bagsak yung mood, labis, intense, or very severe na kalungkutan. So, ang mood natin ay bagsak, lahat, pati physical symptoms ay meron, bagsak energy, bagsak ang ating, halimbawa, sleeping patterns, eating patterns can be affected, kaya bumabagsak ang ating katawan, or sometimes, nawawalan tayo ng mga interest or gana sa mga bagay na usually naman pag hindi tayo nadidepress ay gustong-gusto natin gawin. At nagkakaroon also ng cognitive problems like hirap mag-focus, hirap to concentrate, hirap to yung attention span natin, memory apektado. And ang pinaka-severe na symptom nito, Maminya, is yung nagkakaroon na tayo ng mga negative thoughts about ourselves, about the future. We feel hopeless. We feel na life is meaningless already kaya nagkakaroon na ng mga dark thoughts. Yun yung depression. Pag anxiety naman, in layman, ito yung takot. Fear. Maraming mga wino-worry. Parang maraming mga overthinking, overthinking to the point na maaaring nakaka-apekto din sa sleep. Kasi sobrang daming iniisip, maaaring hirap na tayong matulog. It can make us feel tense. Yung mga muscle natin laging parang on alert kasi tayo. So tense lagi tayo. Yung konting lang siguro, yung iba, konting stress, parang nabublow out of proportion na, no? Yung kailang mga nararamdaman. But of course, in science, tawag namin dito, Maminya, neurobiology, pareho in fact sila ng brain chemical na affected, which is serotonin sa brain, no? Among others, serotonin. Kaya sometimes sinasabi natin na para silang mag-cousins, parang magkamag-anak kasi it's the same neurotransmitter which is affected. So, pwede ho bang makaranas ang isang tao ng anxiety na may kasamang depression? Yes. Dati anxious lang siya, tapos naging depression? Pwede. Ang tawag natin doon, comorbid. Pwede silang sabay. Meron din mga specifier ang depression, for example, na major depressive disorder with anxious distress. So, pwede talaga. So, kasi nga, more or less pareho sila ng mga neurochemicals affected sa brain. And aside from the neurochemicals is yung psychological factors. Halimbawa, kaya maganda always sa aming clinical interview, hinahanapan natin kung saan ba nagmumula. Anong mga reasons or factors leading to the stress, distress, anxiety, depression, burnout, kasi mas magandang ma-address din natin yun. Kasi minsan, kanina nga yung narinig natin sa interview, kapag feeling niya, kapag nasa enclosed space siya, na feeling anxious siya, tas minsan daw randomly, out of the blue, nanginginig siya. Kahit parang seemingly, parang walang trigger, parang random lang. Kaya sabi nga, nagra-ride lang daw. Tapos kailangan niya mag-stop kasi may nararamdaman siyang panginginig. Yes. Maaring yun ay panic attack. Panic attack, pwede. So which is a specific siya na form of anxiety disorder. Panic attack yung out of the blue, bigla kang magkakaroon ng mabilis na tibok ng puso, nagpapawis ng malagkit, malamig, clammy, and cold hands. Parang hindi ka makahinga. Ang bilis-bilis ng paghinga mo. Yung iba, parang mahihimatay sila. Yes. Oo. So, that's why maganda also na we are aware. Para, if kaya, aware of the triggers. Para kung kaya natin also, we can avoid the triggers as much as possible. What about yung natatakot sa enclosed spaces or feeling na claustrophobic siya? Di ba minsan sa elevator, pag ang liit-liit, di ba? Parang may feeling ka na, ewan ko, anxiety. Phobias naman yun. Phobia naman. Yes, phobias yun.
yun. May tinatawag din tayong halimbawa, claustrophobia, agoraphobia, which is very common. Ito yung halimbawa, Maminya, fear of places na parang wala kang escape. So kahit na open siya, parang natatakot ka kasi hindi ka makalabas ka agad. That could be, I would think, would be a Yes. very scary Kasi ang thought. anxiety disorder, marami siya. Panic attack, Oo. panic disorder, generalized anxiety disorder. Yun bang overwhelming lahat? Parang sunod-sunod ang worries natin about school ng mga anak, finances, Ah, yes. work, health-related. Parang never-ending ang ating mga kinakatakutan or wino-worry about. Kailan po ba natin masasabi na hindi na ito ordinaryong Yes. stress o pagkalungkot lang at kailangan ng kumonsulta sa mga psychiatrists katulad po ninyo? Oh, may mga red flags tayo, Maminya, be it kung ito ba ay stress, distress, anxiety, depression, trauma. Number one, kung ang mga symptoms ay persistent, patuloy. Usually, binibigyan natin ng mga 2 weeks na 2 weeks lang, Maminya, ha? Kasi pag beyond that, medyo mahaba na yon. Kasi baka 2 weeks na yon hindi nakakatulog, di ba? Oo. Or walang ganang kumain. Or parang nag-iiba na ang mga thoughts, no? Wala nang gana sa anything. They feel that life is hopeless, meaningless, wala nang pag-asa. So pag ganon, persistent and patuloy ng 2 weeks, More than 2 weeks. o wag na patagalin. Seek professional help kaagad. Another is kung naapektuhan na ang kanilang functionality. For example, kung tayo ay hirap nang pumasok sa work, absent na palagi. Kung students, hindi ayaw na, school refusal, kasi takot sila, no? Because of kung ano mangyari ulit. Or kung kahit pumapasok tayo pero bagsak ang ating grades, bagsak ang performance, hindi tayo nakakapag-provide ng output, yun, it's a concern already. Number 3, kung ang ating mga coping mechanisms or coping strategies ay hindi na healthy. Okay. To the point na baka nag-iisip na tayo ng mga way out of this situation na unhealthy, bordering on mga negative thoughts about ourselves, about the future, or about the world ngayon na hindi, baka mag-engage na kasi sa mga risk-taking behavior, Oo, substance use, self-harm, which is wag natin paabutin sa ganon. Oh yeah. So, Doktora, marami nagsasabi minsan pag nagsishare sila ng experience nila na maging positive ka lang, ganyan. Or ikaw naman, wala yan. Or minsan baka minamaliit yung iyong feelings. Yeah. The mental health profession, of course, we discourage ng mga ganitong mga lines, no? Na ang OA mo, or Oh, yeah. drama-drama ka lang, In fact, malungkot ngayon, Maminya, kasi even in my experience na lang personally, no, may mga bata akong nakikita na medyo hirap sa school, sabihin ng mga parents na, Dok, siya kasi tamad yan. Tamad-tamad. Ayaw kasi bumangon ng maaga. But of course, these are symptoms already ng distress, na? Or cry for help. Or ano. So, mas maganda, avoid any judgmental comments. Okay. Bawal talaga yon. And we fight the stigma. Kasi itong mga comments na ganito, ito yung nagpiprevent kasi sa kahit sino to seek help because of the stigma. Because baka ma-judge sila, masabihan sila ng kailang mga kaopisina, arte naman. O yung kanina nga sa interviews, tinawag raw siyang quote-unquote baliw. Dapat Ang sakit hindi. nun, di ba? Masakit yun. And stigmatizing. And Yeah. ito yung mga reason, kaya takot din silang mag-seek ng help. Kasi pag sometimes, napapaniwala na rin sila. May tinatawag tayong external stigma or na-internalize din na yun. So baka mapapaisip din sila na, OA ba talaga ako? So ayaw nilang mag-seek ng help. No? But of course, so no judgments and we are here to help. Kaya sana we foster that, Maminya, safe spaces, be it in the school, sa family natin, kahit mga parents, no mga negative or judgmental comments sa kanilang mga anak and sa school. Kaya we always lobby na anti mga bullying na Right. kahit na verbal and emotional sa mga bata. Bilang panghuli sa ating mga manonood po na maaaring tahimik na pinagdaraanan, no, itong depression, anxiety, pagkalungkot. Ano po ang mensahe ninyo sa kanila, Doc? Number 1, never lose hope. Sometimes kasi pag tayo ay feeling natin sobrang bagsak ng ating mood, ang dami natin iniisip, maraming challenges, maraming struggles, sabay-sabay. Sometimes we feel hopeless. Please know that there is hope always at may mga handang tumulong. So hope,
feel hopeful always, may help always available. At kung talagang tingin natin ay wala pa tayo mapagsabihan kasi we don't feel ready pa, may mga hotlines din tayo. Opo. Emergency hotlines na pwede nilang tawagan. Of course, confidentiality, privacy is always respected natin doon. So, National Center for Mental Health, it's 1553. So, it's open 24/7. Tawag lang sila doon to talk to someone. Kasi maganda din yun, Ma'am Nina, na may nakakausap sila. Especially when they feel na parang wala silang malapitan or nahihiya sila. Tawag sila, it's confidential at para lang may gabay na during that very distressing siguro or heavy na moment for them. 1553. Sa National Center for Mental Health, which is DOH, di ba? Yes. Na National Mental Health Crisis Hotline. Nako, Doc Joan, maraming salamat Thank po you, Ma'am Nina. sa inyong mga mahahalagang paalala at pag-share ng inyong kaalaman tungkol po dito sa anxiety and depression. Sana ay mas naging malinaw sa ating mga viewers ang usaping mental health. Huwag po natin kalilimutan, hindi po masama ang humingi ng tulong. At there is always hope. Yes. Thank you, Doktora. Thank you, Ma'am Nina. And more power to Health at Home. Thank you po. Samantala, ang malusog na pamumuhay ang unang hakbang tungo sa mas matibay na kinabukasan. Alamin natin kung bakit mahalaga ang preventive healthcare, lalo na sa usaping cervical cancer na patuloy nagiging hamon sa buhay ng mga kababaihan. Sa araw-araw na buhay ng kababaihan, madalas mas inuuna pa nila ang trabaho, pamilya at responsibilidad kesa sa sariling kalusugan. Kaya ang preventive healthcare kadalasan nababalewala. Isa sa mga pinakakaraniwang health concern ng kababaihan ay ang cervical cancer. Ayon sa World Health Organization, ang cervical cancer ang isa sa pinaka-common na cancer sa kababaihan sa buong mundo. Pero may magandang balita. Ang cervical cancer ay preventable. Sa ginanap na Women's Health Roundtable, nanguna sa discussion ang cervical cancer advocate na si Doc Ada Angela Cabrera. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng awareness at proactive health habits para sa kababaihan. It's important to raise awareness para less yung stigma, less yung judgment, and to empower even the young people, the young generation, the young girls. Importante yung pag-aware ka na, ma-remove din yung stigma para ikaw din in yourself, ma-remove din yung judgment mo sa sarili mo or sa ibang tao who are eventually diagnosed or who eventually want themselves checked nga. Nakibahagi rin sa talakayan ang mga beauty queen at influencers na sina Ain Bernos, MJ Lastimosa at Joy Barcoma na nagbahagi ng kani-kanilang pananaw at advocacy para sa women's health. I would remind all Filipinas to be proactive about their health because it's so important. Hello everybody! Please make sure to stay informed and also get yourselves vaccinated. There are so many options nowadays, especially for HPV, cervical cancer. These things are preventable. Samantala, binigyang diin ni MJ Lastimosa kung gaano kahalaga ang pagpapalawak ng awareness tungkol sa cervical cancer. The best that we can do is to keep on talking about this talaga hanggang sa maging normal for them to hear about these things and to even just normalize this kind of conversation within our small groups with our friends and families. Bukod sa mga eksperto, malaking papel ang ginagampanan ng mga influencers at kanilang platforms sa pag-encourage ng mas bukas na pag-uusap tungkol sa preventive healthcare. As an influencer, as a beauty queen, as someone who was given a platform by these people, it's my duty and I have that responsibility to make sure na nagagamit natin yung plataforma natin sa tama. Para po sa ating mga anak, mga kapatid na babae, sa ating mga nanay, please encourage them to get vaccinated for them to be protected for life. Manatili lamang kayong nakatutok dahil magbabalik pa ang programang number 1 sa kalusugan ng pamilyang Pilipino, Health at Home. Matagal nang mailap ang internet sa maraming lugar.
May mga gurong handang magturo, mga batang puno ng pangarap, ngunit kulang sa internet connection. Kaya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kumilos ang Department of Information and Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Ubando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asan na si mismo yata nakakabit I'm Mr. President, Secretary, in Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Seksani, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos sa mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Ama naming mapagmahal, ipinapanalangin po namin ang aming mga kababayan na lubos na naapektuhan ng lindol sa Mindanao. Yakapin mo po sila ng iyong pagkalinga. Pagkalooban mo sana sila ng lakas at pag-asa sa gitna ng pagsubok at pangamba. Gabayan mo ang aming mga rescuer, first responder, volunteer at mga lingkod ng pamahalaan upang maging ligtas at matulungan ang mga nangangailangan. Paghariin mo po ang pagkakaisa at malasakit sa sambayan ng Pilipino upang kami makabangon ng sama-sama. Ito ang aming dalangin sa iyong banal na pangalan. Amen. Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan ng katawan. Samahan din ng mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Tara, lumikha! Ngayong Pride Month, perfect itong rainbow salt painting para ipakita ang pagkakaisa, pagtanggap at pagrespeto sa bawat isa. Alamin naman natin ang art technique ng paper marbling sa Art Venture. Subukan rin natin gumawa ng isang colorful scratch pad na magpapaalala sa atin na ang art ay para sa lahat. Sining ang magniningning dito sa Artsy Craftsy Tala! Artsy Craftsy, Sabado, alas 10:30 ng umaga. Dito lang sa inyong People's Television. Habang tumatanda ang
ating mga alaga, hindi maiiwasang magkaroon sila ng mga sakit. At isa na nga rito ang periodontal disease. Para mas maunawaan natin ito, kasama natin ngayon, walang iba kundi si Dr. Zara Rosuelo, ang ating veterinarian. Welcome back, Doc Z. Kumusta na kayo? Good morning, Ma'am Nina. Thank you for having me again. Thank you, Doc. Okay, Doc, ano ba itong periodontal disease na I guess may kinalaman sa kanilang mga ngipin? Yes, so tama yan, Ma'am Nina, no? So ito ay mga problema, pwedeng chronic, pwedeng acute na problem sa oral cavity na ating alagang aso at pusa. Okay, ano-ano, doktora, yung mga senyales at palatandaan na baka merong mga oral cavities, ganyan, periodontal disease ang ating mga alaga? So una sa lahat, yung matagal or mahabang panahon na mabaho yung hininga or chronic halitosis. Yun talaga ang unang napapansin ng ating mga may-ari. Kasi syempre, yung iba, Ma'am Nina, di ba, kinikiss nila yung kanilang pets. Di ba? Yes. So yun talaga, pag kinis, pag dinilaan sila, so naaamoy na mabaho ang hininga ng kanilang pets. So yun yung una na very upfront na clinical sign. Ano pa yung iba? So yung pag mga advanced na or malalala na periodontal diseases, so usually nakikita dito may bleeding na sa gums. Pwedeng hindi na kumakain or nagdi-decrease yung appetite ng kanilang pets. Lalo na kung hard food, dry food, or mga hard treats yung kinakain ng kanilang pets. Ano pa? Sometimes makikita nila na parang nagpupo or parang may gustong tanggalin doon sa bibig nila yung kanilang pets. Okay. Yung parang nilalagay nila yung paws nila dito sa mga gilid ng bibig nila. Or sometimes yung drooling or excessive na salivation. Ibig sabihin, tumutulo yung laway or naglalaway. Okay. Dok, gaano kaseryoso ang mga ganitong klase ng sintomas or mga periodontal disease na ito kapag hindi naagapan? So, believe it or not, Ma'am Nina, if in the long run, hindi natin i-address yung mga periodontal diseases, it can affect major organs of the body, such as your liver at saka yung liver, heart, and kidneys ng ating mga pets. Talaga? It can be connected? How does this happen, Doc? So, una, kunyari, dito sa ating liver muna, So, ang liver, primarily, ang function niya is to filter, di ba, yung blood, yung toxins. So, if chronically, merong bacteria dito sa kanilang oral cavity, tapos yung kanilang gums o yung barrier natin, from the outside environment, yung gums ay nasisira o nagkakaroon ng damage o kaya dito doon sa roots or nagkakaroon ng abscess yung ipin ng ating mga alagang aso at pusa. So, yung infection doon, yung bacteria doon, so yung load, yung toxins na pinoproduce noon ay nagiging load para sa liver in the long run. Kaya tumataas yung kanilang liver enzymes. Okay. Pagdating naman dito sa heart problem, so ganun pa rin. Dahil sa plaques, may mga bacteria, in the long run, yung bacteria na yon ay pwede na mag-travel doon sa heart or through the circulation at mag-latch or mag-stay doon sa valves ng puso at magkaroon ng endocarditis ang ating alagang aso at pusa. Na kung may problema na sila sa puso, syempre kakonekta ng puso yung kidneys, so pwede na maapektuhan din yung kidneys. Dok, ano yung endocarditis? So namamaga yung puso ng ating mga aso at pusa. Okay. Dok, ano yung mga karaniwang dahilan kung bakit sila nagkakaroon ng mga periodontal diseases? So definitely dahil sa hygiene, Yun ang primary. At ano pa yung mga ibang possible na reason bakit sila nagkakaroon ng problema sa kanilang oral cavity or sa ipin? Isa syempre is yung aging. So kapag tumatanda sila, usually as early as 3 years old, pwede na magkaroon sila ng mga severe na or moderate to severe na periodontal diseases. So genetics-wise, pwede na may mga breeds na predisposed. Ano to? Yung hindi maganda yung bite, hindi pantay yung anatomy. So syempre, merong parts doon sa kanilang ipin na lagi nila na ginagamit or hindi pantay yung bite nila. So yung normal na wear and tear dapat na ideal ay hindi nangyayari. Ano pa? So
usually, kapag tumatanda na nga sila, nagiging weak na yung ligaments doon sa kanilang ipin pagka nagkakaroon ng infection, lalo na kung hindi tinutoothbrush. So how often ba yung mga ganyang klase ng oral hygiene? Ganun rin ba? Morning, evening? Ideally. Okay. Diba? It's surprising na kailangan din talaga na tinutoothbrushan natin itong mga alaga nating aso at pusa. May special toothpaste? Yes, Oo. yung mga for pets. Ito, yung Okay. xylitol free, usually. Okay. Ganon. Or sometimes, may mga available sa market na fluoride free na hindi toothpaste. pwede yung may xylitol oo. or Toxic fluoride. kasi yun sa kanila. So, I may see. specialized sila na toothpaste, pati yung sa toothbrush din, di ba? Meron yung pwedeng mong ilagay sa iyong fingers, meron din yung parang wipes. Kung kagatin ka, Dok, habang tinutoothbrush mo sila. So, dapat, as early as puppy sila, kailangan sinasanay na. Train. Para magiging habit na niya. Di ba? Sabi ko nga, itong mga pets ay mga creatures of habit. So, kailangan, from puppy pa lang sila, from kitten pa lang sila, nasasanay na sila. Kung very challenging talaga, or worse, meron ng periodontal diseases, yung mga moderate, yung grades. May grades kasi yan, maminya, no? So, yung mga moderate, yung grade 3 and grade 4, yung severe na, mahirap na rin silang i-toothbrush. Bakit? Yun na yung nagdurugo na yung gums nila. At sometimes, kapag tinoothbrush sila, syempre, yung mechanical force doon, nagkukos na magkaroon ng nararamdamang pain yung ating mga alagang aso at pusa. So, best na kung hindi man maagapan, ay dalahin na kaagad sa vets yung kanilang mga aso at pusa for professional cleaning. Yun na yung tinatawag natin na dental prophylaxis. Ayun, parang sa tao din. How Yes. often ba, Doc? Gaano kadalas yung prophylaxis? So, dental prophylaxis? Yes. So, kung regularly ay natutoothbrush nila, syempre pagkatapos na severe na yung kanilang periodontitis, di ba? Syempre, i-explain nyo ng mga veterinaryo na, kailangan, dapat ideally magtutoothbrush na itong pet mo. So, kung regularly nasusunod yon or at least once a day, ang pinaka-last natin na tawad ay 2 to 3 times a week with dental treats, no? Okay. So, para nakakatulong din yung dental treats na matanggal itong mga plaques na ito. So, kung kaya, ay at least 2 to 3 times a week or once a day. Kapag ka nasunod yon, pwede silang mag-dental prophylaxis kahit once every year or every 2 years. Dok, siguro bilang panghuli, mensahe nyo na lang sa ating mga fur parents, no, tungkol sa pag-iwas ng periodontal disease at pag-aalaga sa oral and dental care, no, ng kanilang mga fur babies. So, syempre, usapang ipin ito ng ating pets, no? So, usually, ina-associate lang natin yung ipin ng ating pets kapag nangangagat sila, no? Pero napakahalaga ng kanilang oral cavity. Bakit? Kasi ito ang unang part ng katawan na magti-take in ng nutrition, di ba? Pagka kumain sila, ngunguya sila, at pagkatapos nun pupunta sa stomach, doon pa lang mangyayari yung mga absorption. So, ito ang magpo-provide ng nutrients. Ito ay isa sa organs na tumutulong para sa nutrition ng ating mga pets. Kaya, kailangan na mag-toothbrush, magbigay ng dental treats, hindi sapat na once a week lang or isang stick lang sa isang buwan yung bibigay natin. So, kailangan at least once a day ay matutoothbrush ang ating mga pets at kailangan at least once a year mapacheck natin sa ating mga vets yung oral health na ating mga alaga. Alright, Doc Z, nako, maraming salamat po sa inyong mahahalagang paalala tungkol sa oral health ng ating mga alaga. Sana mas marami pang fur parents ngayon ang magbibigay ng importansya sa dental care ng kanilang fur babies. Nako, Doc, maraming salamat po. Thank you po. Samantala, dyan lamang kayo dahil magbabalik pa ang programang Top Priority ang kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Home. Stay up to date on His Excellency, President Ferdinand Marcos Jr.'s actions and initiatives this week as he leads the country in nation building.
PBBM at Work. Makibahagi sa iba't ibang kwento ng mga Pilipino. Dagdag pa napasanin ni Mang Carlo ang kanyang gamot o maintenance na halos mahigit 20,000 piso. Lagi ako nagdadasal na sa bawat entabladong sasampahan ko, huwag niya akong pababayaan. Makinig sa iba't ibang boses at pananaw. Na hindi patas ang lipunan. Leadership starts from the top. Maging bukas sa iba't ibang perspektiba sa mga isyong pambayan. Good governance, because good governance is a matter of right. Tataka ang karamihan, paano nila nakukuha yung mga numbers? Kanino ba talaga nag-umpisa yung mga problema na yan sa flood control projects? At matuto sa iba't ibang karanasan. Yung hirap talaga yung pag tumaas ang dagat. Yun ang hirap sa mga bata. Ito ang mga premyado at award-winning na programa ng PTV Public Affairs. Kabahagi sa bawat buhay at kwento ng Pilipino. GADWatch, the Magna Carta for Persons with Disabilities. Meron tayong tinatawag na Magna Carta of Persons with Disabilities. So dito sa Magna Carta, pinag-uusapan yung principle or prinsipyo ng mga karapatang pantao ng mga persons with disabilities. Currently, we have 10 types of disabilities. Magkakaiba sila ng mga pangangailangan. Sa mga kababaihan na may kapansanan, titignan natin dito yung intersectionality na, diba, merong gender-based biases. Tapos meron siya another level of marginalization kasi may disability itong mga kababaihan na to. Double yung struggles nila and burdens din nila is kakaiba din sa mga typical ng mga kababaihan. For example, wheelchair user na kababaihan, kung walang rampa, paano yung accessibility ng mga health services? Hindi accessible ng mga toilets. Mas paigtingin dapat sa gender and development yung intersectionality pa. Hindi dapat naiiwan yung mga kababaihang may kapansanan. Sa Quezon City, we're implementing full automation ng ID registration. We're trying to provide initiatives per disability, per age group, per sex distribution. Kami yung unang nag-employ last 2023 ng mga persons with disabilities dito sa Lungsod, Quezon. Almost 300 persons with disabilities. So after that, may mga pumunta na sa amin ng mga private companies and there were employing persons with disabilities. Regular yung aming pag-endorse sa kanila. We call this the Kasama Ka sa QC and we provide training programs, no, such as Safe Space Act, disability awareness and sensitivity, yung job readiness ng mga persons with disabilities. Currently, we're working on the issuance of a unified persons with disability ID. This is to ensure also that the benefits and privileges afforded to persons with disability are not also abused and that it is given or extended to those really deserving and are in need. Yung ating mga persons with disabilities ay tinutulungan din po natin sa mga iba't ibang programa at serbisyo ng DSWD like the assistance to individuals in crisis situation. Meron din po tayo mga cash for work activities for persons with disabilities. Hindi dapat PWD kasi people first. We focus on the person, not on the disability. Person with disability siya. GADWatch. Ipinagmamalaking ihatid ng inyong PTV Regional Team. Lokal na balitaan sa iba't ibang wika. Usapang derechahan at makabuluhan. At road trip na kakaiba. Hitik sa kaalaman at kultura. Balita. Talakayan. Kaalaman. Mula sa PTV Regional. Para sa bayan. Mahalaga ang regular na check-up para sa ating kalusugan, ngunit hindi ito abot kamay ng lahat.
Yan ang gustong tugunan ng Regnum Christi Medical Mission. Kasama natin ngayon walang iba kundi si Father Luis Garza. Siya po ang local director nito. Welcome to Health at Home, Father. How are you? Thank you, Nina. Thank you for having me. Very well, very well. It's very exciting to be here with you. Thank you. We're very excited to hear from you. But first, Father, tell us about Regnum Christi Medical Mission. Yes, see, we in Regnum Christi is a community of believers, different types of vocations. We have Legionaries of Christ priests. We also have consecrated men and consecrated women and lay people that come together with the spirituality to do good things for the church and for people. So we all have heard and read the gospel that says, I was sick and you cured me. So we all feel the need to go out and give health services to the people that are in need. But at the same time, as you know, unfortunately in the Philippines, although there are many health services that people can avail of, not everybody goes to those health services. Not everybody has the capacity to move. At times that's psychological barrier, right? So we feel that there is a need to go to them, find them where they are to provide those services, because it's really very sad. And this all began, allow me to extend myself a little bit. This all began 3 years ago. I was doing another mission. I was visiting houses, and I found one house, the man with a stroke. 2 more houses, a lady with a stroke. 2 more houses, and another man with a stroke. It's all strokes. Yeah, all strokes. And I said, what's going on? Because the proportion it's exaggerated. This cannot be. It's because they eat a lot of sodium, they don't take care of their health, etc. But what happens? The provider of the house is paralyzed. And so everybody else is affected. Everybody is affected. So it's great damage for something that could have been solved easily, right? So from there, the idea of saying Filipinos are very generous. Filipino doctors have this passion to help people. So let's just try to see if we can bring them together to serve the people that are out there in need. Of course, we have been honing, right, our services, but we are doing it better and better every time, right? Yes, and it's good to hear you share your personal experience, and so now you are doing more of this. So right now, Father, who can benefit from this medical mission? Okay, so we go to different communities, more or less in the metro area, that have a few qualities. One is that they are like an impoverished community. Second is that there are no health services close by. And third, that we have the support of the LGU, right? Because they need to allow us to do that there. So we're analyzing different places. So we take all our team, and then we bring a lot of volunteers in the medical field and non-medical practitioners to go there and do this service for the people. So tell us about the services that you give those in need. Yes, well, the services really depend on the doctors that we can get together to participate in the mission. So we normally get like 6, 7, 8 disciplines. We go from ears, ENTs, eye doctors, we do dentists, we do heart, cardiologists, urologists, we do cancer screening for breast and cervical, and urology, with the participation or a partnership that we have with the Philippine Cancer Society. So it's also skin doctors. So it's very complete. It depends on the doctors we can get in a specific moment. But normally it's about 7 or 8 disciplines. So we normally have like 500 patients every time. In like how many days? It's just 1 day. Just 1 day. Just 1 day, because we separate, and each one of those is like a clinic on its own. And we do pre-registration, so we bring all the patients that day, right? Of course, there are also walk-ins, but we prefer to have them register before to manage also the flow, right? And usually first you coordinate with the LGU. Yes, of course. And you do it where, in the barangay or in the school? Well, usually, we normally look for a place like a school, a public school, because they have many
classrooms that are normally adapted to what we do. Yes. So we set up a clinic there. So it's a skin clinic, heart clinic, eye clinic, and what we also want to do is not only provide some basic consultation, but we also want to provide transformational interventions, meaning we do provide prescription glasses, hearing aids. In the case of cancer screening, we also help them find a pathway for treatment. Because many times, unfortunately, people don't go to those services because they are afraid of the cost that could have if they discover something. Exactly, yeah. They would rather just go through it and not tell their family. Exactly. Yes. So it's very sad because those things, if taken initially, in the initial stages, can be still treated. be very treatable. Yes, exactly. And of course, more importantly, preventable. Yes. That's why you have all these, laboratory tests, I assume, and all these tests. And it's great to know, Father, simple things like even just eyeglasses or hearing aids can really make a big difference in their lives. Oh, absolutely. See, the thing is, many times children, right, they begin to not be able to see well the blackboard. Right. So they begin to not study anymore. Their performance in school goes down. Nobody really knows what the problem is. The problem is simple glasses. Right. Or hearing aids, same thing. I remember one case. We were providing hearing aids, right? And this boy was like 11, 12 years old, had not had hearing in 4 or 5 years, okay? So when finally he got the little devices, the mother said the name. And the boy turned and looked at the mom. And of course, the mom began crying because it was the first time in many years where he could actually hear. So she had no idea. She thought there must probably be another problem. Yes, he was not paying attention, probably a mental problem of sorts. Yeah, but it's not. It's actually because he could not hear. It was because he couldn't hear. And finally, Father, would like to hear your message to those who might be watching and listening right now, those who are inspired by the work that you do. I understand we're talking about medical missions, but I'm sure how do you incorporate as well, spiritual enrichment and all that? Yes. Well, see, my invitation for the people is to let your heart speak to you. Not only follow, the passion of having more, earning more, being more, but rather the passion to give more. Because that makes you a better person. So that's the first thing, right? And then also open yourself to God and the things that are spiritual. I think that when you close that dimension, you're losing something so very important for human beings. I was giving an example the other day. If you don't have the spiritual dimension, it's like if you couldn't listen to music. You lose a dimension that is so important for the human spirit, for the human person. So that will be my invitation, right? By creating a movement of good deeds and good things, we can have a better country and a better world. Thank you so much, Father. Thank you, Nina. Luis, for inspiring all of us today. Thank you so much for your dedication to serving the communities. And of course, we wish you continued success as you reach more people in need. Maraming salamat po. Muchas gracias, Father. Thank you. Gracias. Maraming salamat. Samantala, naghahanap ba ang inyong pamilya ng tambayan na may mga pagkaing may unique taste pero may hint pa rin ng familiar flavors? Sakto dahil iyan ang specialty ng isang restaurant sa Quezon City. Tara, panoorin natin yan dito lang sa #FamBam. Mga ka-FamBam, looking for an aesthetic spot na may solidong pagkain for your next weekend family getaway? Don't worry dahil dito mismo sa Quezon City, binisita namin ang isang hidden gem na tiyak babalik-balikan dahil sa kanilang masasarap na pagkain at ambiance para sa buong pamilya. Nag-start kami kalagitnaan ng pandemic. 2021, tatlo kasi kaming proponents neto and lahat kami nagkataon na nag-resign kami sa mga work namin and nag-decide kami na ituloy po itong Filipino-Mexican food. Bida rito ang kanilang reimagined local street food at Filipino-Mexican comfort dishes. Mula sa malutong na bagnet tacos hanggang sa naglalakihang platters ng nachos. Siguradong mapupuno ang mesa at ikabubusog ng inyong mga tiyan.
Gusto namin na ma-feel ng mga tao na hindi siya ganun rin sobrang liwanag, hindi rin siya sobrang dilim. Pwede mong dalhin yung pamilya mo, pwede mong dalhin yung irog mo, pwede mong dalhin ang kaibigan mo. Welcome dito lahat, para sa lahat ng okasyon at para sa lahat ng mga gustong sumubok at gustong sumubok ulit ng Filipino-Mexican food. At para sa mga health conscious at gustong magbawas ng karne, hindi kayo maiiwan dahil they also served plant-based and vegan-friendly options na swak para sa inyong taco at nachos cravings. Bukod sa masasarap na pagkain, handog din nila ang mga inumin na talagang nakaka-refresh, tulad na lamang ng creamy horchata at fresh sugarcane juice na ikaw mismo ang pwede gumawa. Lahat ng okasyon, meron kaming birthdays, mga kasalan, mga corporate events. Masarap na Filipino-Mexican fusion food at hindi malilimutang family bonding, yan ang perfect match para sa inyong susunod na weekend getaway. Kaya ano pang hinihintay ninyo, mga ka-fam-bam? Ayain na ang buong pamilya para sa kakaibang kainan at sulit na pagsasama. Dito lang yan sa Quezon City. Dito na po nagtatapos ang ating makabuluhang talakayan ngayong umaga tungkol sa kalusugan. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagsama sa amin. Ako po si Nina Corpuz Rodriguez, isang wifey at mommy ang inyong kasama sa mga napapanahong isyong pangkalusugan. At ito ang Health at Hope.